Hi, good morning mga moms. Ayan, so it's another day dito sa Hinaguan Farm. And isa sa mga gumising sa amin ay hindi ang alarm clock, kundi itong gumagawa sa ilog. Good thing, no? Napakaganda rin niya. Napanggising kasi at least maaga po kaming nagising. So, ang nangyayari po ngayon dito ay nandito na sila sa tapat na Hinaguan. So, ito na siya. Ayan na po. So, nandito na siya ngayon sa part na to sa tapat ng Hinaguan. Actually, sa grotto. So, mabilis ang proseso. Kapag talaga may ganyan ka mga balita, mabilis ang trabaho. So, madadagdagan yung space ng pagpapaliguan ng mga plants. Dalak ng mga bato. So, diba? Punta natin sila ng malapitan para makita natin. Tsaka sa ibang angle. Habang sina Brenda ay nandun sa swimming pool at naglilinis na po sila. Dito po sa part na ayan po, ang dali. Ang bilis kahapon. Mas mabilis talaga yung process. Tapos itong truck, siya yung magbabagsak ng bato dun sa gilid. O dadali nila yung bato. Nagiging proseso nila. Mula doon sa truck na yan, sa truck na yun yung spillway, yung daanan ng main road papunta dito. Pero mga nasa ano na rin to 200 or 300 meters. So doon sa part na yun, doon yung nag-ano si Brenda para mas malalim yung tubig. Malalim na siya. Mulubog na yung buong ano niya, buong pandakot. Sumingin. Naglalagpas tao na rin siya. Lalaki ng bato. So, siguro may paggagamitan din sila. Malaki maliit nakukuha eh. Opo. Punta naman tayo ngayon sa swimming. Kamusahin natin paano nangyayari. Sina Britney, si Bimbo, sila Brenda and Scarlett. Nandito na sila. Nag-brush na sila ng tiles for cleaning. Ayun, may hagdanan na. Ito yung sinasabi mo, Bimbo? Ito? Ano ba na ba kanang crime pag di mo badlawan? Di ba may vacuum ka na rin sa pool?
Ito naman yung sa jacuzzi. Ah, may ilaw din pala dun sa ilalim. Ay, ano ilaw? Para nailawan siya. Ako na lang ang binigyan. Ayaw na ba? Ako na ba? Ako na hindi nag-iipon. Ako na lang. Ito na yung... Hala! Siguro mga ano to, mga 2 or 3 days bago siya mapuno. Ilang araw siya ba na ano napupuno? Malalim siya. Bigyan na cleaning. Ah, ano na siya pababa talaga pala. Ayun, para sumusunod na agad yung tubig dun sa drainage. Saan siya papunta? Na, wala na. Na, yatay lang eh. Na. Dahil, sasara? Nandun na sa gilid. Yan. Wala pa doon, wala oh. Ayun mga ama. Ayan, so lalagyan na dyan. Lalagyan na siya ng tubig. Ilalagyan. Kasi gusto na talaga maligo ni Brenda sa pool na may tiles na. Okay na siya. Nabrush na rin ang mga pets. So dun sa... Bakit parang yung ibang anong fountain yung umina ng sirit? Hindi magkakasize. Flowing. Sa bawang ang tubig is gawa. Ilang araw kaya ito? Ilang araw yan bago mapupuno? 2 days? 2 days, 3 days? Puno siya lahat.
Sige,